Ayun. Surprise! Handle with care. OMG. Unboxing ang Lola. Surprise! This is from Rilo. Pero, ano to? Parang nagkamali ako ng order nito. I need to return this within 30 days. But i-try buksan ko muna. Uy. Kung hindi ko magustuhan kasi. Diba? This is from Rilo. Surprise! I hate yeah, this is it. iPhone Pro Max. Maganda siya kaso I don't like the cover. I hate the cover. Hindi ko type yung cover. Ayoko. Oh, para siyang parang used yung cover. Brand new yung phone. Ayoko sana siyang buksan kasi i-return ko siya. Pero sa pwede ko siyang i-return within 30 days. Kaya i-return ko to siya. I-return ko to siya. I'm gonna buy a new one. It's nice, iPhone Pro Max. Ito. iPhone Pro Max, pero parang kasi mas malaki pa yung CP ko. Ang sabi 6.7, pero parang hindi to 6.7 eh. Kasi malaki yung 6.7 na cellphone. 6.7 daw. Parang parang ako, nabudol. 6.1 to eh. Kaya ayan. Iyon mo nang ilagay itong screen protector siguro. Yan. Ano po siya? Unlock. Kasi gusto ko yung SIM card ko ang gagamitin ko dito. Unlock. Pero yun nga. Parang ayoko gamitin. Parang gusto ko isulit agad. Diba? Di ko type. Sorry. But it's brand new. Brand new this one. Brand new. Okay. Pero binuksan ko siya. Binuksan ko. Yan. Pero yes. I think I'm gonna return it. And buy a new one. Thank you for watching. I-charge ko muna bago ko yan. I-try ko kung i-try ko. But 50-50. Thank you for watching. Bye-bye. iPhone Pro Max to. Pero ang sabi sa pag-order ko 6.7 inches. Pero ito parang lang to eh, 6.1 kasi meron akong cellphone na 6.1. Ganito kalaki. So hindi to 6.7. Yan. Yan siya. So, yeah, isusuli ko siya. Thank you so much. I'm gonna return it.